Good morning, Wong Laklak. Ang ganda naman ang pangalan ng channel mo, Wong Laklak. Good morning, good morning. Yan, good morning, Sir Yulak. Nandito lang ako, huwag kang ano dyan. May ginagawa ako, kaya nandyan nakaharap sa mga bulaklak ko yung aking camera. Ayan, si Wong Laklak, ayan, how are you? Ayan, I'm fine. Wong Laklak, good morning, migalad shout out. Manay Bicolana, wala na naman bulaklak. Ayan na, dami di mo ba yan nakita? Pambihira ka talaga, Mike. Ay no, di mo ba yan nakita, Mike? Ang dami nasa langit, Ikaw talaga, Si Lag TV, yan, may galab shout out sa'yo, Lag TV. Good morning. Yan, Lag TV, nandyan ka pa ba? Sabit ko yung bahay mo, Lag TV, comment kung nandyan ka pa. Anong wala? Ano ba yan? Ayan, di mo nakikita yung mga bulaklak na yan, Mike. Alam, malabo na talaga mata mo, Mike. Mike, ano ba? Hindi ka pa yata nagkakape. Still lang ka, Mike. Ayan nakita mo dami-dami kulay orange, kulay pink. Ayan, good morning everyone. At tinahanap mo naman ako. Ito ko, ayan ayan. Hi, good morning. Ayan, may ginagawa kasi ko kaya ayan, mega love shout out everyone. Ayan, thank you so much, Wong Laklak. Thank you, thank you. Ayan, Mike. Nandito ako sa bahay mo, Mike Lagalag. Huwag kang pasaway dyan. Puntahan ko na lang yung bahay mo. Pasaway ka talaga. Ano ba to? Viral video. Ba't walang title? Madilim. Malakas ang ulan, kaya madilim. Yun, ganun na lang, Manay Bicolana. Napakasalbahe talaga. Yan, nandito ako sa sa video mo, ha? Wala siyang title, ano lang, puro ano lang. Ayan, dito 9 minutes and 20 seconds. Sulit na sulit ka dito, Mike Lagalag. Ayan Ayan, kita mo ba? Medyo madilim nga siya kasi ayan ayan. Kita mo na.
Ayan, holograph, mega love shout out. Madilim ba? O di dito ko ihaharap. Ayan o, yan, dyan. O yan, ayos na ba? Ayan, ano sa palagay mo, malinaw na ba? Gusto ko nga kasi yung may bulaklak ang nakatapat. Ikaw talaga, Mike, eh. Nadidiliman ka pa, ha? Ayan, naka-play ka na sa akin, Mike. Wala kayong work ngayon, Mike. Maano lang kanina, maliwanag din naman. Ayan, Isis, good morning. Nag-exit na ako kay Sir Moti. Naka 2 hours naman ako nakatambay sa kanya. Estrella Hinay Vlog, Hong Kong, mega love shout out. Ayan, Sisi Koy, bigyan kitang jacket. Ayan, may jacket ka na, Estrella. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Good morning, good morning. Sisi Koy, puntahan ko si Gina. Yahoo, my best friend Gina. Sis G, nandito ako sa iyong mansyon. Yan, dito ulit ako sa kahit maputi na ang buhok ko. Dito naman sa isang phone ko para dumami din ang views mo dito sa ano. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, Sisi Koy. Ayan, 3 minutes and 24 seconds. Ayan, Sisi Koy. Playing na ang iyong maputi ang buhok. Ayan. Habang nagtatabas ako, ayan, nag-LS ako. Sayang naman yung aking oras. Tatabas ako ng mga gamit namin sa tahi. Sa ano. Kaya nga itong si Mike nangungulit. Nasaan daw ba ako? Mandirigmang talong, guwapa. Ay, Sir Motit, maraming salamat. Alam ko ikaw yan, mandirigmang talong. Walang hiya. Pastilan talaga sa, ano, sa pangalan, mandirigmang talong. Sa title pa lang, papatayin ka na eh. Sa pangalan pa lang pala. Maputi na buhok ng my best friend Gina ko, Manay Bicolana. Bigyan ko na ang moderator Sir Sir Moti yung ano mo ha, yung mandirigmang talong. Kaganda-ganda pa ng buhok ni Sis Gina. Sabihin mo maputi na. Ano ka, Sir Mike? Ay, thank you. Wong Laklak. Thank you so much. Ayan, thank you. Keep always, Wong Laklak. Thank you for coming, my friend. Agoy, ikaw pala yan, Sir Moti. Sir Moti yan, yung mandirigmang talong na yan, nakasalang 4 hours mo live kagabi. Nagtatago siya Sis G sa sa katawan ni mandirigmang talong. Kaya pala Sisi Koy kahapon hindi siya malungkot siya kahapon, nag-iisip siya kung ano ipapangalan na naman niya sa kanyang ninja. Maghapon siguro iniisip. Tas kanina ang umaga, maaga siya naka-live. Nagising ako alas 5. Pagbukas ko ng phone ko, naka-live na siya. Kaya pumasok na ako. Nabutan ko, nandun na si Yen. Nangi-snap. Tagal namin kumakatok. Walang sumasagot.
Nako, Sir Mike, wag na. Ako na lang magtatabas. Baka magpasaway pa yan dito. Ang tagal-tagal niya siguro si JP, nag-iisipan yung ipapangalan niya sa kanyang sa kanyang ninja. Eh, yun naman kanyang talo, hindi naman pandigmaan kasi mga senyorita lang. Ay, pastilan niya rin na pala yung video mo, sis. Ko'y napunta na dito sa The Hardest. Eh, ituloy ko na lang to, sis. Ayan, nag-full watch na pala yung kanina, napunta na dito. Ituloy ko na lang to. Ayan, nandito na siya, nag-start na ulit. Yung kay Sir Mike, ayan, playing pa rin kasi medyo mahaba-haba yung sayo. Daldal lang, daldal eh. Tapos na pala eh. Good morning po, Ma'am Bernie. Mega love shoutout po, Kuya Bernie. Maraming salamat po sa patamsa, Kuya Bernie. Ano man dirigmang man? Kanino ba yung mandirigmang mani na yon? Ah, Sis G, sa'yo ba yung mandirigmang mani na yon? Sir Mote, pag talaga sinusumpong ka ng kalukuhan, talaga nga naman wala akong masabi sa'yo. Mandirigmang mani. Grabe tawa ko sa mandirigmang mani ah. Ayan, Sir Mike, malapit na matapos yung video mo ha. Sino ba yun sis G, yung mandirigmang mani? Sino ba yun? Hindi ko pa yata nakita yon. Sino ba yun? Luko talaga. Akala ko nagluluko lang si Sir Moti. Meron talaga? Sino yan, my best friend Gina? Totoo sis G? Meron talaga? Sino ba yun? Buti na lang gumawa ng account si Sir Moti ng katapat na account. Ayun, umalis na. Sino nga yun sis G? Saan mo na? Hindi nga, totoo, meron talaga. Hindi, pera biro. Meron talagang mandirigmang mani. Hindi ko yata nakita. Di ko yun kilala sis, mayabang naman yun. Oo nga, kanino mo nga nakita? Kaninong live? Kaninong live mo siya nakita?
Ayan, Sir Mike, tapos na yung video mo, Sir Mike. Pang 7 thumbs up, Sir Mike, nandyan ka pa? Ah, kay Yen ba kagabi? Nasa LS ni Yen, biglang pumasok. Ganun ba? Baka nung wala na ako, nagpaalam na ako. Good morning po, Sir Arthur. May love shout out po. Thank you so much, Sir Arthur. Ayan, si Sikoy, tapos na rin yung video mo. Ayan, pang 59 thumbs up sa, si Sikoy. Din ako nagbakas dito sa isang phone ko, ha? Ay, sa ano ko. Ayan, maraming salamat. Sir Arthur, maraming salamat po. Sir Arthur, puntahan ko po yung bahay mo, Sir Arthur. Ano ba yan? Kadadaldal yung dila mo, nagkakabalu-baluktot na. Hindi to yung main mo, Sir Arthur. Pero okay lang, sige. Play ko din to. Dito ako sa original cup. Ayan, short video lang to, Sir Arthur. Ah, ayan. Sige, sabit ko. Ayan, sige po, Sir Arthur. Tamsakan ko. Matatapos na tong ano. Ayan, Sir Mike. Palablab naman sa pinapatamsakan ni Sir Arthur. Hindi may ni ano yon, ni Mike Lagalag. Ay ni Moti. May niya ba yung mandirigmang kala ko yung kay ano. Hindi ko nakita yon, promise. Ayan pa lablab naman guys diyan kay Sir Arthur. Ayan, Sir Arthur, dana po ako dito sa isa. Tamsakan ko pa po ulit dito sa isang cellphone ko. Ayan, pang 8 tamsak, Sir Arthur, dito sa isang cellphone ko. Ayan, din na po ako nagbaka, Sir Arthur, dito sa isang cellphone. Kasi ninja lang tong isang ano.
Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much sa inyo. Sir Mike, wala. Ayan, good morning everyone. Good morning, good morning. Bakit naka-live? Naka-live ba? Ano ba sabi ni Mike? Manay Bicolana, labas muna ako. Sandali, hanapin ko lang si Mandirigmang Mani. Bahala ka, Mike, sa buhay mo. Aba talagang hinanap ni Mike at Sis J at mukhang sinubscribe pa ata at balak pa yatang pasukin pag nag-live. Aba, Sir Mike, ikaw na talaga. Ayan, good morning sa lahat. Agoy, Sir Mike. Maulang umaga sa atin lahat. Good morning. Si Regine TV channel. Ayan, may galap shoutout, Regine. Bigyan kitang jacket. Ayan. May jacket ka na. Ayan, maraming salamat po, Sir Arthur. Guys, palablab naman sa ating nakapin. Ayan, baba kang bahay, Regine.
Ayan, wala na yung music. Rega, nandiyan. Hindi ko tuloy napuntahan si, si Regine ba yon? Sana ba? Regine TV channel, nandyan ka pa? Yan, play ko yung video mo, Regine. Nandyan ka pa? Ayun na, medyo malayo-layo na anong dinig. Ayan, naka-play na yung video mo, Regine. Ayan, ano lang siya, short video. Hindi ko tuloy na ano. Ayan, pang-unang thumbs up ako dito. Ayan, ano to? Fairy Bike Life TV. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Thank you so much for coming. Saway itong ano na to. Kung si Bicol yan manay, Bicolana pang Jean Bilog, hingi ng mga tambay. Hindi. Ano, hindi ko kilala yung kandidato na yun na nagdaan. Ayan. Umalis na. Dumaan lang naman, nakasasakyan, umalis na. Ay. Dumaan lang, nangangampanya, dumaan lang. Tita Tati, good morning. Mega love shout out. Yan, dito, Tita Tati, dito ako sa bahay mo. Yan, palablab naman guys kay Sir Arthur sa kanyang sa kanyang upcoming. Yan, dito po ako Tita Tati sa central office mo. 3 minutes and 15 seconds, Tita Tati. Ayan, si DSTV. Mega love shout out, DSTV. Good morning sa'yo. Teka lang, bibigyan kita ng moderator mo. Ayan, may jacket ka na, DSTV. Thank you so much sa pagsilip sa aking live. Ayan, playing ka na, Tita Tati. Tita Tati Dandikit with Kalembang, madam. Ayan, siya sabi ni Sir Mike. Thank you so much, Sir Mike. Sir Mike, wala ka bang work today? Hindi mo ko sinagot kanina kaya nagtanong ako ulit. Ang kulit ko, Sir Mike, Ulit-ulit ng tanong. Makulit ka rin kasi, Sir Mike, hindi ka sumasagot agad eh. Ayan, thank you, Sir Mike, old friend from Tita Tati. May ginagawa man ni Bicolana tulo na sipon. Ano bang ginagawa? Pastilan ka, bad yan. Huwag mo sinasabi yan. Sis Astrid, good morning from Gina Madronero. Ayan. Ayan, napa-LS na rin siguro si Ma'am Astrid. Parang nag-pop up na sa akin.
tapos na ako sisikoy. Nagkain na rin ako ng kanin kanina pa. Maaga akong kumakain ng kanin. Ayan, si Amlen nag-vlog. Mega love shout out, si Sikoy. Ayan, bigyan kita ng moderator mo. Ayan, good morning sa'yo. Mega love shout out. Ayan, sa hindi pa nakapagtamsa kay Sir Arthur. Pasuyo naman sa kanyang upcoming. Ayan, Amlen na vlog. Mega love shout out. May jacket ka na. Ayan, may isang ginawin din dyan. Manay Bicolana, natulog na sipon. Sino ba? Sam TV vlog, may kalab shout out. Yan, good morning din sa iyo, Sam TV vlog. Baba ka ng bahay mo, Sam TV. Ayan, sa lahat ng sumisilip sa aking live, pasensya na po, ipi-play ko lang kung sino yung nandiyan. Yung mga daan lang na pagkababa, meron kasi minsan dadaan, ilalaglag lang yung bahay, sabay alis. Pag hindi po nag-comment at tinanong ko kung nandyan pa, pag hindi po nag-comment, di ko po ipi-play na. Yan, baba ka ng bahay mo, Sam TV vlog. Kasi ampere naman po dun sa mga nandyan na nagtsatsaga na nagsusupport. Marami kasing ganyan yung parang helicopter. Dadaan, tapos maglalaglag lang ng candy. Yung parang candy lang na nilaglag yung bahay. Tapos kagabi meron din ako meron din sumilip sa aking live. Ngayon lang ulit nakabisit host. Busy lang talaga. Okay lang, Sam. Baba ka ng bahay mo para magbisita na. Sige, go to channel na lang kita. Meron ako isang bisita kagabi. Nilaglag lang yung bahay. Napakahaba pa naman. Halos 18 minutes yata yun. Tapos ipinlay ko siya. Tinatawag ko kung nandyan pa. Wala na din na sumagot. Umalis na pala pagkalaglag ng bahay. Okay lang, Sam. Sige. Ano ko na lang. I-go to channel na lang kita. Maraming salamat, Sam, sa pagsilip mo sa live ko. Yan, dito ko, Sam, sa bonding time. Ayan. 8 minutes, Sam. Play ko, ha. Sige, matulog ka na. Okay lang. Sige, nagpaalam ka naman. Umalis na, umiyak, Manay Bicolana. Sino ba? Sino ba umiyak?
Oo nga, Sis G. Kagabi meron din. Kagabi sa akin marami din. Sisilip ba siya? Hindi mo pa siya na isa shout out. Wala na. Yung para bang ano, yung para bang ay i-click ko to. Ganun siguro, yung para bang naisip nila i-click ko nga to tapos mag ano siya mag-comment ng isa tapos ay sabay layas. Ako kasi pag umaakyat din ako sa mga live pero pag ako once na nag-comment ako, i-stay ako doon. Kaya hindi ko man siya matapos pero magi-stay ako. Kung hindi man ako magi-stay, hindi na ako magko-comment. Sisilipin ko lang. Ganun ang ginagawa ko kasi. Kaya tama naman si Sir Moti, 'di ba? Kung sino lang yung present doon sa LS, yun lang ang kailangan, yun lang ang need natin i-play. Kaya nga sis, ang lugi tayo, yung may LS kasi ibababa niya yung ilalaglag lang yung bahay tapos pagkalaglag sabay alis. O di syempre tayo naman dahil gusto natin lahat ng papasok sa live natin, ipi-play natin lahat. Wala tayong pinipili. Tayo ang lugi. Okay lang Sam, naka-play na yung video mo Sam. Okay lang naman din 'di ba yung halimbawa, yung kagaya niyan, magpapaalam, yan, kagaya ni Sam. Patulog na siya galing sa duty. O okay lang yun Sam. At least nagsabi, hindi kagaya ng iba maglalaglag ng bahay, wala man lang pasabi na sabay alis. Kaya naintindihan ko din yung sinabi ni Sir Moti na mula ngayon kailangan need lang na i-play natin yung mga kung sino yung present diyan sa ating live. Yung mga wala na silip lang, na daan lang, hindi na kailangan. Road to Go Vlog, ayan, mega love shout out. Good morning sa iyo. Kasi diyan mo makikita yung mga tunay na nagsusupport. Ayan, i-refresh naman kita Sir Mike. Sige, ikaw naman isabit ko. Yung nagpapaalam, okay lang yon. Pag ano, nako, support ko po. Kasi kahit busy, nakadaan pa din sa live. Oo nga sis G, ganun din ako. Kahit ako busy pero naka-play sa akin ng live ng isang taong sinusuportahan ko. Yung magko-comment lang ako pa isa-isa pag ako sobrang busy talaga. Pero always naka-play sa akin ang live niya sa cellphone ko. Ganun kasi ko. Hindi man ako maka-comment ng mayat maya, pero naka-play sa akin. Sisilip-silipin ko lang, magko-comment ako, tapos ayun, gagawa ulit ako. Pero always naka-play sa akin yung ano, yung live ng sinusuportahan ko. Eh, bagay, wag na tayo magtaka kasi marami talagang ganyan, sisilip. Tapos sabay alis. Okay lang din yun. Kaya nga tama naman si Sir Moti, kung sino na lang yung present na nandyan. Sir Mike, kanina ka pa nagpapaalam. Mapalo pa tayo ni ano diyan ni Lolo diyan sa kako-comment mo ng Sige na. Kanina ka pa nagpaalam Sir Mike, baka lumabas na 'yan. Huwag ka nang ano, huwag ka nang magtagal diyan at baka hindi na mapigil 'yan. Sige na. Mamaya ikaw papaluin ko na diyan. Saway ka talaga sa Mike.
baka kumawala na yan. Gumora ka na. Ayan, malungkot na panahon sa mundo ng Bulacan. Maulan. Dito man sa maulan din dito. Kanina lang madaling araw. Kahapon mainit naman siya kahapon. Sis G, baka sisikoy may gagawain ka na ha. Okay lang sisikoy ako. Alam ko naman na kahit hindi ka mag-comment, nandyan ka, nakatambay ka para sa akin. Gawa ka lang muna dyan sisikoy. Kasi ako habang nagla-live ako, gawa ako ng gawa, tatabas ako. Kaya pag meron akong ipi-play, naka-play lang sa phone ko. Ayan. Sam, malapit na matapos yung video mo, Sam. Ayan, done full watch na, Sam. Naka-comment na din ako. Oo, nagtatabas ako, Sir Mike, ng mga gamit naming tela sa tahi. Kaya habang nag-i-LS ako, nagtatabas, nagtatrabaho. Nagkakape ka, sis. Ayan, walang anuman, Sam. Maraming salamat din, Sam, sa pagsilip mo sa aking live. Oo, okay lang, Sam. Sige, okay lang. Alam ko naman na galing ka sa duty. Ayan. Sobrang pasalamat ko na din at sumilip ka sa aking live. Tinambayan mo ako kahit saglit. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sam. Host, kasi busy din kami. Tapos, isa lang sipit ko, kaya no lang. Okay lang, Sam, no problem. Ay, si Sir Yulak, good morning. Good morning, Sir Yulak. Pwede patambay po, madam. Abay, pwede. Sino ba naman aayaw? Bukod sa may kakwentuhan ako. Ayan, good morning sa iyo, Sir Yulak. Ayan, dito ako puntahan ko yung bahay mo, Sir Yulak. Good morning sa iyo. Di pa kita na ipag-replay, Sir Yulak. Uy, laki na ng bahay mo, Sir Yulak, Yan, dito ako, Sir Yulak, sa maulan na umaga, mga loads. 1 minute and 7 seconds. Ayan, Sir Yulak, ayan. Playing na. Ayan. Sir Yulak, pwede po. OFW couple Macau, may galab shout out. Good morning. Ayan, Sir Yulak, playing na yung iyong video. At dahil maikli lang, patapos na siya. 1 minute lang siya. Ayan, good morning, OFW couple Macau. Sunod kita dito kay Sir Yulak.
Ayan, Sir Yulak, dahil full watch na. Pangalawang tamsak. Okay po, thanks for watching, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Yula. OFW, Couples Macau, nandyan ka pa? Walang ano man, Sir Yula. Wala bang gawa? Wala bang ano? Wala ka bang pasok? Oo, Sam. Thank you so much. Sige, sige. Salamat din. Sige lang, Sir Mike. Maraming salamat, Sir Mike, sa pagtambay. Thank you, Sir Mike. Ayan. Pumasok ka, pumalit si Sir Yula. Kasarap magkape niyan, Sisi Koy, maulan-ulan. Tapos meron kang ano, meron kang suman. Yung suman, Sisi Koy, sa dahon ng nyug, tapos may pansit ka. Agoy. Solve na solve ang ano. Pero alam mo ba, masarap Sisi Koy ngayon, ano, tawag dito, champurado with ano, with tuyo. Uy, mahilig ako diyan, Sisi Koy, sa champurado pag kanya maulan. Tapos may tuyo na pinirito na medyo malutong. Agoy. Mahilig ako magluto ng champurado pagka maulan. Ma'am Gina, mega love shout out, love. From Sir Yula. Wala kayong pasok, Sir Yula, kasi maulan, ano? Oo, sis, basta pag talaga nagchampurado ako, lagi may kaparis na tuyo yun. Always yun, lagi may tuyo, hindi nawawala yung tuyo.
Masarap kaya na ano, pag parisin yung champurado tsaka tuyo na malutong-lutong pagkakaprito. Naku po, Red Horse. Sa inyo, Sir Yulak, masarap yun. Sa amin na mga hindi tumitikim nun, eh, naku po. Oo nga, maulan kasi kaya walang pasok. Mamaya pag nag-end ako, mag-LS kayo. Sir Yulak. Yan, magwa 1 hour na lang ako. Malapit na. 3 minutes na lang. Para makapag-LS din kayo, Sir Yulak. Yung mga mag-LS dyan, pwede na kayong mag-LS. Pwede na kayong mag-live. Magwa 1 hour na lang ako. Okay na yun. At least nakapag-update na ulit. Hindi na ako nakapunta sa LS ni Ma'am G Balino kanina. Nag-live pala. Nauna ko kasi nakita yung kay Sir Moti. Hello Sis Ibs, mega love shout out. Thank you so much Sis Ibs. Anong wala pumupunta? Grabe ka naman, nagtampo ko kaagad. Okay lang Sis Ibs, okay lang, sige sige. Oh, ako nga, na-late na ako, dumating sisiko. Anong oras siya nag-live Sis G? Sino ba nauna sa kanila ni Moti? Kasi tinanghali ako sis ng gising. Ganda ng mga halaman mo sis. Oo. Yan ang mga alaga ko sis Ibs. Nilagay ko nga kanina doon sa may mga bulaklak. Ayan o. Ayaw ni Sir Mike madilim daw. Ayan. Kaya dito ko na lang siya nilagay at maliwanag daw. Nagising ako kanina sis G. 7:30. Nagising ako ng 5. Nakita ko naka-LS na si Sir Moti. Kaya tinambay ko na yung cellphone ko. Tapos, umiga ako ulit. Nakatulog ulit ako. Tapos nagising ako 7:30 na. Naka-LS pa rin si Sir Moti. Hindi na ako nagtingin sa iba. Kaya hindi ko napansin naka-LS si Ma'am G.
Ayan, sis Gina, nagtatampo si Sir Yulak. O, ayan, nagpupunta naman pala si sis Gina, Sir Yulak, ini-snub mo. Tapos ngayon, nagtatampo ka. Ako pa nga nagbabantay minsan ng LS mo, ano walang nagpupunta. Ikaw ay tulog na tulog ka. Umihilik, pati yung ano mo. O, nag-i-end ka daw pag nandun si sis Gina. O, ini-snub mo pala. Ikaw pala may kasalanan. Ayan, tuloy na. Ilang beses daw siya pumasok tapos nag-e-end kayo ni Sir Mike. Abay, napakaganda nung ini-snub nyo, aba. Hindi ka naman nagpapakita si Sikoy kasi umaalis pag kayo nakikita ka. Aba, ikaw pala Sir Yulak talaga. Pagkatapos ko mag-LS ka na, tatambayan kita ng ano. Tatambayan kita ng isang ano ko dito. Huwag ka nagtatampo, masama yan. Sus, palusot naman si Ma'am Gina. Oo, si Sikoy. Nakabag na lang, di na ako nag-type ng message. Sir Mike, si Sis Gina, napaka-solid supporters niyan. Wala kang masabi diyan, kaya wag mong iisnabin. Oo, mag-LS ka, Sir Yulak. Maya-maya mag-end na ako. Tambayan ka namin. Huwag ka na magtampo. Pumapangit ka. Lalong napipisak yung ilong mo. Sabay tawa. Sis G. Grabe tawa ko kaya. Aray ko. Sir Yulak. Huwag ka na nagtatampo at lalo napipisak yung ilong mo. Aray ko. Pa sila ka, Sir Yulak. Pa-end na ako, napapatawa mo pa talaga ako. Ay, naku.
Aray ko. LS na ako madaling araw para tulog ako. Ay, nako. Mag-LS ka na after ko. Huwag ka na nagtatampot lalo na pipisak yung ilong mo. Grabe tawa ko sa'yo. Sige na, mag-LS ka na, mag-end na ako. Oo, i-mute mo lang, Sir Yulak, para hindi nakakahigop ng ano tawag dito, Sir Yulak, pagka may ginagawa kayo, pwede kayong mag-LS ng naka-silent lang para hindi nakakasagap ng music. Kailan ba yun nung nag-LS ka na tanghali? Ang lakas-lakas ng music, akala ko talagang sadya nag-sound ka. Pag nag-LS ka at may ginagawa kayo, i-silent mo. Para kahit gumagawa kayo, safe yung live mo. Sige na, mag-end na ako, Sisikoy, para makapag-LS din si Sir Yulak. Thank you so much, Sisikoy. Maraming salamat. Saka Sir Yulak, bye-bye na. Mag-end ka na, ay mag-LS ka na. Huwag ka na magtampo. Pag nagtampo ka pa, kung napisak na yung ilong mo ngayon, sa susunod, lalong wala na yan. Dapang-dapa na yan. Kaya huwag ka na nagtatampo. Nakakaplat ng ilong yan, yung pagtatampo, bahala ka. Sis G, babay na. Tingnan mo si Sir Bot, tinatakot siya dumapa yung ilong, kaya binati na niya kami ngayon. Kahapon, maghapon, dinakibo. Natakot siya dumapa din yung ilong niya. Aray ko. Ay, naku, Sir Yulak, babay na Sisiko. Ay, naku, grabe tawa ko sa'yo. Sige na, mag-LS ka na. Naka 1 hour na din ako. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, Sis G. Bye-bye. Sir Yulak, bye-bye na. Mag-LS ka na. Ay, my goodness.